Kaya, bukolan. Ang ating pag-aaral tay dumako muna sa isang panalangin. Pakinggan natin, manhumimik tayo ng saglit, mga anak. Damin ang natin ang presensya ng Panginoon, tagapagpaguyod ng karunungan, Takilang pinagmulan ng lahat at sa tamang daan. Naway tanggapin ang aming pasasalamat sa iyong mga biyaya at buong pusong paghingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang pagkakasala sa iyo at sa aming kapwa. Bigyang lakas at husay sa pagharap sa bawat pagsubok ng buhay. Habang nananatiling nagpupunyagi at nagsusumikap para sa ikauunlad ng aming sarili at pamayanan at para sa ikararangal ng aming paaralan at bansang Pilipinas. Amen. Muli, magandang umaga sa ating lahat. At sa araw na ito ay pagpapatuloy natin ng ating talakayan sa aralin na patungkol sa aklat ni Dr. Serizal na Noli Mitanghere. Hayaan nyo nga ipakita hmm. sa inyo ang ating presentasyon. Uh, pakit check nga mga anak kung nakikita na ninyo yung slide natin. Okay na? Nakikita na ninyo? opo Okay, maraming salamat Ayan. May ipapakita ko rito ngayon mga anak na mga larawan ng maaring kilala nyo ng mga palabas sa bawat istasyon na nakikita ninyo sa inyong telebisyon Ngayon, hulaan nga ninyo kung ano yung mga pamagat ng mga palabas na ito Bibigay ko yung unang larawan Magtaas lamang ng kamay dyan ano, kung alam ninyo o kilala ninyo yung palabas na ito Ang una ay Um, ang probinsya de... Queenie marano. Shoko. Ang probinsya, no? Tama. Dahil dyan, meron kang karagdagang Ang province, no, ma Yes, Queenie, naririnig kita, tama? Sino ang pangunahing tauhan sa kwentong ito? Mama um, Martin mama rin po. Kiana G. Milago. Coco Martin. Coco Martin. Ang pangalan niya sa palabas ay si? Tardo. Dalisay. Tardo Dalisay. Very good. Tumpak ang kasagutan, mga anak. Hindi, hindi na Dahil dyan, ang puntos nyo ay hati-hati kayo. Kasi ang dami nyo. Magtaas ng kamay, gamitin yung wave dyan. Susunod na larawan. Eto. Sana nakaka-relate ka sa kwentong yan. Hindi nila alam. <laughs> Bago ba yun, Bago lang to, taong 2021, uh, Nakshi dyan, Lloyd. 2021 lang yan. 20 to 2021. Hindi ko alam kung naka-air pa siya hanggang ngayon. Wala. Okay. Tignan natin. Ang sayo ay akin. Hindi nga sila nakarelate. Hindi siguro paborito to. Okay. Dahil dyan, magtungo tayo sa susunod na larawan. Eto, malamang alam nyo. Pero lumipas na na palabas ito. Yes, John Lloyd. Pangako sa iyo. Pangako sa yo. Yes, Maureen, tama kayo dahil diyan hati kayo sa premyo <laughs> ng puntos natin. Okay, pangako sa yo. Gagaling niyo naman. Ayun, sino ang pangunahing tauhan sa palabas na 'to? Daniel Padilla pa and Daniel Padilla at pa Trin pa Bernard. Trin Bernardo. Ang gagaling. Napaghahalatang adik kayo sa palabas. Ayun. Pagpatuloy natin. Ang susunod ay eto. Si forevermore. Forever Nag-throba <laughs> <laughs> kay bigla. Forevermore ba? Ay, Dolce Amore. Sino yung sumagat doon? Dolce. Dolce. Dolce Amore. Yes, Dolce Amore po. Yes, Himaya Amore. kay Dolce Amore. Ayan. <laughs> Para sa huling larawan na inyong hulaan, oh. ay... Mm hindi -hmm. benget. Ay, hindi ba benget? Tapos, so, for... <laughs> Mam For, Winnie. More okay. On the Wings of Love, ma'am. Uh, <laughs> on the Wings of Love, ma'am. On the Wings of Love, ma'am. On the Wings of Love, ma'am. Okay, On the Wings of Love. On the Wings of Love is correct. Ayan. Ngayon mga anak, mula dun sa larawan ng palabas, saan natin maiuuri itong palabas na to? Anong uri siya ng palabas? Inaabangan natin siya pero anong uri siya ng palabas? Um, love story nobela. or romance? <laughs> love story. Nobela. Nobela. Pag Drama. ang nobela, tama tama tama, may narinig akong tamang Drama, sagot. Okay, mga may punto kayo. maari siyang love story na napapaloob sa nobela. Ngunit ito ay napapanood natin, kaya ang tawag natin sa kanila ay? Tele ay teleserye. Teleserye o? Um, <laughs> mula nobela, napapanood natin siya. Nobela. Drama. <laughs> Drama. Palabas. Palabas. Ano nga? Nandun na. Nobela, teleserye, Isang nobelang napapanood sa telebisyon kaya tinatawag siya? Um, ano? Naririnig ko na kanina. Nobela. Telenobela. Ayun! Sino yun? Angel Vasquez. Angel. Very good. Teleserye o oh. telenobela. Nakuha niya yung tungkak. Um, May karagdagang punto siya. Okay, dahil ang aralin, aralin natin ngayon mga anak ay may kinalaman sa ating focus na aralin na mabibigyan natin ng patunay ang pagkakatulad at pagkakaiba ng binasang akda sa ilang napanood na telenovela. Dahil nga akmang-akma ito sa panahon ngayon na nasa tahanan lang tayo, nakapanunood tayo ng maraming bilang hindi mabilang sa ating mga kamay na mga telenovela. Bibigyan natin yan ng kahulugan mula sa inyong mga uh, naibigay na kasagutan. Okay, pakibasa nga anak, magtaas okay. ng kamay. Ayan. Siyempre, pipiliin lang natin yung malalakas. Mom, ang... magtaas ng kamay, ma'am. <laughs> may naka May wave dyan. May, may, parang kamay kayo nakikita dyan. Pag nakikita Wala na, po. Wala po. Wala po, Wala po. ma'am. Ay, sorry. Kamay ko lang po. Man. O, wag kayo mag-alala. Sige, magtaas na kayo ng kamay. <laughs> Ipapagawin <-play> natin <laughs> sa Google Meet. <laughs> okay, sige. <laughs> Kus Ayan, ganun na lang yung ginawa ni Mamang. Ipakita nyo na lang yung kamay niya. One, two, three, go! Ang hirap. Ayun, Himaya K. Himaya K, thank you very ano much. Ko, ma Magbabasa ka lang, anak. Sa nakikita ay. mo sa si screen, balik natin. Okay. Lang lang yan. Loko ka! Ito, ito, ito. Uh, ready, go! Ang telenovela ay isang nobelang napapanood sa television. Okay. Tulad ng sinabi natin, yung mga nakita, napapanood nyo ba sa television? Ngayon, siguro gamit niya na yung cellphone, ano pa, tablet, laptop, pero lahat niya nakikita si screen na nagmula sa isang kwentong nobela na may kabanata ay mapapanood mo, magiging telenovela na siya. Tignan din natin yung katangian pa ng isang telenovela. Tulad ng sinabi ko, uh, taas ng kamay, Yes, Angel Vasquez. Ito ay Ayan. binubuo ng mga kabanata. Ah, Pag pinanood nyo yung kabanata, tinatawag naman natin siyang episode. No? Episode 1 or series 1, mga ganon. Binubuo ang isang telenovela ng kabanata. At ano pa, pakibasa nga yung susunod. Asang kamay? Ako na lang po, ma'am. Sige, Himaya Kay. Sa bawat kabanata ng isang nobela ay naiuugnay natin ito sa tunay na buhay na papanood mag ito o nababas. Ayan. Sa mga pagkakataong ito, may mga palabas tayong napipili na nakikita na natin na nangyayari na siya sa... sa uh, sitwasyon natin ngayon. Katulad na lang sa Cardo, hindi ko paborito ang probinsya ng mga anak, pero napapansin ko na kanilang kwento ay malab ma madalas nagpapakita ng tunay na pangyayari na isinasa nobela o telenobela nila. Katulad ng mga Usually usapin na sa usapin sa mga issue sa ating bansa, issue sa paggamit ng masamang droga para maitama ito sa kanilang manonood. So, itong ating telenovela ay maaring iugnay sa tunay na buhay. Ngayon, meron daw pagkakaiba ang telenovela at nobela. Nasabi na natin na maaring ipalabas at mapanood, magiging telenovela. Pero ano nga ba bang pagkakaiba ng telenovela at nobela? Basahin nga ang una. Ako pa. Para sa telenovela, ano ito? Yes, anak Vasquez. Angel Vasquez. Telenovela, ito ay napapanood at nagikita ang at aktual na pangyayari. Okay, napakadali, no? Kung ano nakikita ng inyong mata nyo nangyayari sa inyong pinapanood, ay aktual na pangyayari ito ay telenovela. Samantalang, ang nobela naman ay... Mama ko, po Mama naman. Ayan, Mama yes, na John Lloyd Cabansi. Ah, <laughs> Sorry. Nobela, ang pagbabasa ay... Nakasalalay sa imahinasyon. <laughs> Ayan, matatawa ka sa salitang imahinasyon, oh, anak. May naaalala ka ba sa imagination na yan? Ito sa nobela, imagination nyo ang limit, ika nga. Kung ano ang takbo sa kaisipan habang binabasa ang mga kwento na nakasulat sa aklat, sa kansaan pa man yan, nalathalain, ay masasabi nating imahinasyon mo ang magbibigay ng interpretasyon. Para sa inyo, ano ang mas gusto ninyo? Ang telenovela o nobela? Ang napapanood o ang nababasa? Ang telenovela, ma'am. <laughs> nobela, ma'am. Nobela, ma'am. Ma ma Ayan. Maraming sumagot. Maraming nobela salamat. Napaka-aktibo. Mayroong telenovela, may nob nobela. Nasa sa inyo yan. Kasi, bakit anak na nasa sa inyo kung pipiliin niyo telenovela o nobela? Dahil nga, Ayan. May pagkakatulad sila. Malaki ang kanilang pagkakatulad. Ang una na yan ay ang kanilang layunin. Napapanood man o nababasa, ang unang layunin nila ay ang, sabay-sabay nga, Manlibang. Man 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 Magbigay. Magbigay. Uh, alam. Alam. Magpapat, yung una magpapat. lang. Yung una lang mga anak. One, two, three, I go. Manlibang Man Kala ko hindi pwedeng magsabay-sabay sa online Pero dahil nagawa nyo Mamaya, bibigyan ko kayo ng puntos lahat Manlibang Ibig sabihin entertain sa si English. Nagbibigay ng kasiyahan, kaligayahan sa ating mga puso. Lalo na yung mga magulang nyo, pansinin nyo, no? Mas adik sa atin sa panunood ng telenovela sapagkat sila'y nalilibang. Sa panon ngayon, kailangan din natin paminsan-minsan, no? Bilang kabahagi ng buhay mag-aaral, maglibang naman tayo kahit papaano sa pamamagitan ng nobela at telenovela. Ang ikalawa naman, anak, sabay-sabay. Magbigay ng aral. -aral. Ay sabay-sabay na naman sila kaya may puntos na naman sila. So magbigay aral. Kapag tayo nanonood, tayo nagbabasa. Hindi lamang ito para mapasaya tayo, kundi ito ay para mabigyan tayo ng uh, matututuhan mula dito uh, kung baga aral para sa ating buhay at may apply natin sa ating pang araw-araw na pamumuhay. Kaya minsan, maging matalino rin tayong uh, manonood na dapat yung pinapanood natin ay meron tayong mapupulot nga talaga. Sa telenovela at nobela, malinaw na meron yan. Ano? Uh, ewan ko na lang sa iba yung pinanonood. Pero sa ipinanonood sa telebisyon, nililinaw ng MTRCB na ang bawat palabas ay dapat may aral. Yun nga yun, nabibigyan tayo ng matututuhan mula rito. At ikatlo naman na layunin ng kanilang pagkakatulad ay... Magpabatid. Magpabatid. Ayan. Magpabatid. Ibig sabihin, magbigay ng informasyon. Ah, alimbawa, ang telenovela ay nagpakita ng uh, araling agham. Ayan, nagbibigay ng informasyon niyan. Kay Cardo, yung mga batas sa Pilipinas. RA, Act ano yan? R8222. <laughs> no, may mga Republic Act dyan. Oh, maraming, nabibigyan tayo ng informasyon na bago na karagdagan para sa ating kalaman. Yan ang layunin ng telenovela at nobela. At pareho silang magkatulad sa bagay na yan. Ngayon, mga anak, dahil tayo nasa quarter 4, ayan. Siyempre naman, isa sa kilala ang nobela ng ating kilalang pambansang bayani si Gato Rizal. Ito ay ang No. no, no. no ah, okay. Nung nakaraan na simulan na natin siya, no? Kabanata 1 at yung O kasi kasi pang ng No Limitanya. Ngayon dadako tayo sa bahaging Kabanata 2 kung saan ang pangunahing tauhan na si Christos Ibara ay ipinakikilala. Kung kaya dadako tayo sa ating slideshow, ang gagawin ng anak ay makinig ng mabuti sa kabuang kwento ng Kabanata 2 ng Crisostomo Ibarra kung saan ito ay nobela at ito ay nasa Kabanata 2. Ayan. Pakinggan natin yung mga konseptong maaari nating makuha at kung ano yung ating naramdaman sa ikalawang Kabanata ng No Limitangere. Ayan, i-stop presenting ko muna. Punta muna tayo sa ating PowerPoint. Ah... Uh, video animation. Ayan. Okay. share ko lang. Okay. Mag-notify mga anak kung nakikita na ang ating screen. Nakikita na? Okay. Ayan. Okay. I-play ko na. Makinig tayo. Saglit lang naman ito sapagkat kabanata to lamang ang ating tatalakayin. Kaakbay ni Kapitan Tiago ang isang binatang luksang-luksa ang kasuotan. Hiling araw man sa lahat si Ginoong Cristosto Mo ibara anak ng nasira kong kaibigan, na darating lamang niya buhat sa pitong taong pag-aaral sa Europa. Okay? Sa unang bahagi, sino mga tauhan ng ating nakikita? Abang Ang Do sa unang bahagi, sino mga ang nakikita mga tauhang nakita? Ginoong Cristosto. Ginoong Cristosto, mangkapitan siya Okay, tama, Marks. Sige, yung Christmas. Yes, tama yung very good. good. Tama, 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 tama. Ang mga tauhang unang ipinakita sa kabanata to ay si Kapitan Chago at Crisostomo Ibarra kung saan ipinakilala niya ang bagong dating mula sa ang uh, bansa galing si Crisostomo. Europa. Europa. Oh, kontinente ng Europa. Tama ba? Kontinente. Yes. Sa Europa siya galing. Particular na siya ay galing Aleman at Espanya. Doon siya naglagi ng mga panahon na yan. Very good. Pagpatuloy natin. Pura sa aking bayan at matalik na kaibigan ng aking ama. Hindi ka nagkamali. Ngunit hindi ko kailanman naging matalik na kaibigan ng iyong ama. Sa bahaging ito, nakita ni mo Ibarra, sino? Padre Damaso. Very good. Si Padre Damaso. Kung saan, gusto niya sanang batiin, eh, no? sa pangyayaring ito. Gusto niyang batiin si Kistrostomo ibara at sinabi niyang, Aba, ito yung matalik kaibigan ng aking ama. Malugod ba itong tinanggap ni Padre Damaso? Yes, yes, ha? Malugod bang tinanggap ni Padre Damaso? Hindi po. Meron bang pagtatanggi si Padre Damaso sa pagiging matalik nilang magkaibigan ng ama ni Crisostomo? Yes, ma'am. Yung binanggit niya po na ano, ngunit hindi ko kailanman naging matalik na kaibigan ng iyong ama. Very good. Nakita natin sa pahayag niya, no? Nagkaroon ng konting pagtatanggi. Actually, hindi konti. Sa tono ng kanyang boses, malaking pagtanggi ang narinig natin kay Padre Damaso. Yes, kung saan nakaramdam ng konting hiya itong si Crisostom Ibarra sa nangyari na dahil kasi sa kinalakhan ayon dito sa kabanata to ni Crisostom Ibarra, napakalaki ng pagkakataon sa kanila na maipakilala ang sarili at tanggapin naman ito ng bisita. Dito, nagulat siya na hindi ganon ang ipinakita sa harapan niya ni Padre Damaso. Pagpatuloy natin. Hiyang-hiyang napayuko si Ibara at tumalikod. Napaharap siya sa penyenteng kanina pa nagmamasid. Kayo ang anak ni Ginoong Rafael Ibarra? Salamat at nakarating kayo ng walang sakuna. Nagkaroon po ako ng pagkakataong makilala ang iyong ama. Siya'y kilalang marangal. Ginoo, ang papuri ninyo sa ama ko'y pumapawi sa aking hinala tungkol sa kanyang pagkamatay. Ayan. Mula sa eksena ni Padre Damo at Chris, Damaso at Chrisostom Ibarra, pagkatapos ng kahiyang kanyang naramdaman, medyo napawi ito. Sino ang kanyang natagpuan doon kanyang sa salo-salo? Sino? Ginoong <laughs> si Rafael Guevara. si okay, very good. Tumpak mga anak. Ngayon, ano yung nagpabigay sa kay Christostom Ibarra ng magaan na pakiramdam? Anong impormasyon yung ibinigay ni Tinyente Guevara kung bakit gumaan ang damdamin ni Christostom mo? Marangal, dog. Magtaas ng kamay ulit. Tingnan natin. Yes, Himaya K. Um, po, am Amkon po mam, sinabi niya po na marangal daw po yung ama ni Ginuong Christos na mo. Ibarang. Ayan. Very good. Tumpak, tama. napaka eksakto ng kasagutan. Dahil ipinalam niya na nung namatay ang ama nito... Walang ipinakita kundi pagiging marangal na tao ang kanyang ama. Kung saan napawi yung agam-agam sa kaisipan ni Crisostomo Ibarra ukol sa pagkamatay ng kanyang ama. Yung tungkol sa pagkamatay ng kanyang ama ay tatalakayin natin sa mga susunod na kabanata. Pagpatuloy natin. Lumapit sa umpukan ng mga binata si Ibarra upang makipagkilala. Mga Ginoo, Ipahintulot ninyong ipakilala ko ang aking sarili tulad ng kaugalian sa Alemanya dahil sa kawalan ng magpapakilala sa akin. Hindi ko nais balhin dito ang kaugalian sa ibang lupain sapagkat tayo rito ay may likas na kabutihang ugali, ngunit ako'y napilitan. Mga ginoo, ang pangalan ko'y Juan Crisostomo Ibarra e I. Magsalin. Ayan. Pagkatapos kay Tiniente Guevara, e umikot naman siya at natagpuan ng isang tumpok-tumpok na mga binata kung saan meron siyang ginawang kaugalian daw na napulot niya mula sa Alemania. Ano ito? Nagpakilala, ma'am. Yes, Mark Joshua. Pagpapakilala, tumpak ang kasagutan kasagutan sapagkat sa ibang bansa daw, ito ay kaugalian ng Aleman na nagpapakita ng respeto. Kung hindi pinakikilala ang isang tao, ay maaaring siya ang magpakilala ng kanyang sarili. Sa tingin nyo mga anak, dito sa Pilipinas, normal lang ba na ipakilala ang iyong sarili kapag nasa isang salo-salo ka kung hindi ka kilala ng mga bisita? Opo, ma'am. Ginagawa ma ba natin yan? Yes, ma'am. Ah, Oo, oh. diba? ayan, tinawag tayo sa The Ridge. <laughs> May mga batang nga uh, nag-enjoy, no? nagsasaya dyan. Tapos di ka kilala. Tapos, uy, ako, ako si ano, ako si Lovely. Studyante ako dyan sa Ugad High School. Ganyan. Ganyan ba tayo mga anak? Yes. Ah, kultura. Baka sabihin nila, "Ma'am, hindi, Ma'am, kasi hindi po ako ganito yung personality ko." Iba-iba pero uh, generally dito sa Pilipinas, nagpapakilala rin tayo sa mga taong hindi natin kilala kapag tayo nasa isang salo salo bilang pagpapakita ng paggalang, respeto, at pakikipagkapwa. Tama ba, mga anak? So, kahalintulad din ng kultura ng aliman, meron din tayong pagkakatulad sa ginawa ni uh, Crisostomo Ibarra. Lilinawan lang natin na si Crisostomo Ibarra ay, Pilip, ay Pilipino rito na nag-aral sa ibang bansa simula doon sa kabanatawan na pinag-aralan natin. Baka sabihin yung dayuhan ng Crisostomo Ibarra. Susunod? Ay, bago tayo magtungo, ano ang kompletong pangalan ni Crisostomo Ibarra? Magtaas ng kamay. Um, ano? Yes, Angel Vasquez. Ang Juan Crisostomo i magsalin. Juan Crisostomo Ibarra i magsalin. Tumpak ang kasagutan. Tayo magpatuloy na. Isa-isa namang nagpakilala ang mga nasa umpukan na mukha ni Ibarra ang isang makataroon. Ang inyong mga tula ay bumuhay sa aking pagmamahal sa aking bayan. Ano ang sanhinang hindi ninyo pagsulat? Ang isipan ko ay ayaw kumilala at magsinungaling. May isang makatang tumula sa katotohanan at siya'y pinag-usig. Sa bahaging ito, nagpakilala naman ng isang manunulat at nakilala naman ito agad ni Crisosto Maibara kung saan nagtaka siya na huminto sa pagsusulat itong makata. Sa kadalihan, kadihilan ng ano, kung bakit natigil sa pagsusulat ang makatang ito. Ano sa tingin niyong naging dahilan ayon dito sa kanilang uh, kwentuhan? May isang makatang tumula sa katotohanan na siya'y punag-uusig. Mm. Pinag-usig, ang ibig sabihin ay? Tutugisin, ma'am. Oo, tutugisin, huhulihin, tama? Nakuha niya, no? Kapag ka daw sumulat ka sila noong mga panahon na yon at magsasalita sila tungkol sa katotohanan, may mga uusig sa kanila sa pagsasalita nila ng katotohanan. Kung kaya, tumigil na lamang siya. Ayan. Yung mga eksena ng ganito dito sa Pil Pilipinas sa paglalabas ng balita, sa tingin ninyo, may mga ganyang eksena kaya na ang nababasa natin maaring hindi totoo? Yung sa internet, sa dyaryo, may mga sumusulat ba ng hindi totoo? Yes, ma'am. Laganap din, laganap din. Katulad sa impormasyon tungkol sa pandemya, may mga nababasa ba tayong mali na impormasyon? Opo, mam Oh, din. Kaya nga tayo bilang manunoot, magbabasa ay dapat mapanuri rin sa ating nalalaman. Katulad din nito, no? Alamin natin ang totoo sa hindi sa pamamagitan ng pagiging mapanuri natin. Patuloy tayo. Yeah, ayaw na mag-ayan. Pagkatapos ng pakikipag-usap ni Ibarra sa Makata, siya'y lumayo at lumapit naman sa kanya si Kapitan Tinong. Ginoo, ako'y si Kapitan Tinong, kaibigan ni Kapitan Tiago at matalik na kakilala ng iyong ama. Maaari po bang makasalo namin kayo sa isang pananghalian bukas? Salamat po, ngunit uwi po ako bukas sa San Diego Ayan. Bilang pangwakas ng kabanata 2 o ikalawang kabanata, mapapansin natin na huling uh, nakita o nakausap ni Crisostomo Ibarra ay si Kapitan Tinong. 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 tama. Tinong. Ngayon, ano naman ang uh, binigkas ni Kapitan Tinong kay Crisostomo nung sila ay nagkita? Um, um, siya, yung, daw, yung, siya, yung, ay, siya daw po yung matalik na kaibigan. Hmm. Matalik na kaibigan ni Kapitan Chega at matalik na kaibigan ng kanyang ama mo. Oo. Tapos anong sinabi niya? Parang nagtawag siya, di ba? Maaaring niya, niya siya. daw po oh, ba siyang ngayain na ma kumain, kumain ng haliyan. Yeah, yeah, <laughs> Ayayain niya oh, na yeah, yeah. Very good, Marky Sen. Kung sino pa man. dami nyo ko. Si Kian and sinamin. Jane John Lloyd. Tama ang mga sinabi. Narinig natin nag-imbita si Kapitan Pinong para sa si isang pananghalian kung saan na, tinanggihan naman ito ni Sosto Maibara sapagkat siya ay may lakad. Ngayon, punta tayo dun sa pamamaraan ng pag-imbita ni Kapitan Pino, ginagawa ba natin yan ngayon? Yung kapag may selebrasyon, kainan, ay nag tayo dito sa Pilipinas? Yes, ma'am. Opo, ma'am. Ngayon, yes. ngayon, yes. ngayon yes, ma panahon natin yes, sa pandemya, niya, yes, uh, iniwasan natin. Pero sa kulturang Pilipino, yung pag ba ay malinaw? Nakikita natin. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Saan kayong madalas nag -iimbita? tuwing may, May okasyon po um, um, Birthday, birthday. birthday. Birthdays. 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 Fiesta Tama May okasyon Tulad din natin Yung eksena dito sa kabanata to Maraming paglalarawan Na nangyayari Sa totoong buhay Tama ba mga anak? Yes, po. Ah, Unawaan ba natin? Oh, halos lahat ng pakikipag-usap ni Crisostom Ibarra sa mga tauhan na kanyang nakausap ay nakakita tayo ng mga, ah, kultura namin yan. Ah, ganyan tayo. Ganyan tayo yung mga Pinoy. Ayan. Ngayon, dadako tayo muli sa ating uh, PowerPoint. Balik tayo. Ayan. Pakita ko lang muli, mga anak. Naunawaan ba natin yung kabanata 2? Doon na nag-end yung kabanata 2. <laughs> Ayan. Pa-double check ako okay, mga please. anak kung nakikita ng slide. So, nakikita na po mga um, okay. Let's go. Proceed din tayo mga anak. Ay, click ko pala dito. Dito, iisahin natin yung mga mahalagang pangyayari bilang pagbubuo doon sa eksena na tunghayan ninyo mula sa kabanata 2. Nariyan ang sabay-sabay magbasa ang mula sa pagkatapos ng taon very good ang pagdating ni Christos tumibara mula sa Europa pagkatapos ng 5 taon ikalawa Pagtanggi ni niya Damaso kay ayos Ibaran, nakaibigan niya ang ama nito. Ikatlo. Pagdamit ni ng ugali, alam, alam, sa sa kanyang sa sarili, sarili sa mga kababataang Ayan, nakakamiss naman, no? Kapag sa personal pag pinagbabasa ko kayo sa klase, ay grabe ang lakas. Ganon din naman dito kahit online, posible pala. Ikaapat. Ma'am ang pagpapakita at ang pagpapakita ng din ang Christmas to mo, mo, mo at, at niente gibara. Ayan. Nakita ba natin Brilliant. itong mga mahalagang pangyayaring ito doon sa kabanata? Yes, po. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Next, magpatuloy tayo. Ano pa ba ang dapat nating alamin mula doon? Mga aral. Ngayon, bago ko ibigay yung mga aral, marami, maraming mga aral na maaring nakita mula sa kabanata to. Kahit maikli lang ito, sa tingin nyo, ano yung aral na napulot mula sa kabanata to, mula sa mga pagkikipag-usap pa, niya? Sino yun? Yes, Himaya, magbigay ng isa na. Napaka-active ni Himaya um, ngayon. Um, kung, um, kung hindi mo po kilala yung tao, dapat po na na magpakilala ka, ipakilala mo kung ano ka, yung sino ka para para, kasi yun po yung sign na magiging marispeto Very good, Himay. Ang galing. Nakikinig talaga itong anak kong ito. Ano pa? Sino pa ang magbibigay? Maraming eksena doon. Tingnan nyo. Suriin nyo yung mga eksena kung saan nakausap ni Kirosto mo yung mga iba't ibang tauhan. Sa so tingin nyo, ano pa yung aral? Pagiging marispeto, tama? Ano pa? Yes, Angel Vasquez papag ano po, kapag yung sa manun manunula po. Yes. Ayan, hintayin natin. Paulit ako, nak. Nawala na si Angel Vasquez. So, yeah. sa narinig nyo ba ang kasagutan niya? Hindi po, ma. <laughs> Naputol si Angel. Ayan. O, pero sa tingin ko, nakukuha ko yung punto niya doon sa o, manunula si na dapat. 哎，我、uh。Huh. Ayan. Magpakita o magsabi ng totoo. Magiging, maging totoo. Ayan. Very good, Angel. Sa tingin ko yun yung punto ni Angel, no, anak? Ano pa? Meron pa ako nari narinig kaninang isa na... Hospitable, ma'am. Ayan, si John Lloyd. Yung salitang hospitable. Kilala ang Pilipino bilang hospitable, ba? Diba? Sa kaugaliang hospitable daw tayo. Ito yung pagtanggap ng bisita sa ating mga tahanan ng maluwag at binibigyan natin ng mga nararapat na pamamaraan ng pamimisita. Alimbawa na lang pagtumawag tumawag yung lolo-lola nyo, ay, bibisita ako dyan, apo. Pagdating nyo, pupunta kayo sa bahay, magpre-prepare kayo ng handaan, ano? Magpre-prepare kayo ng pagkain para sa inyong mga kamag-anak. Ito yung pagpapakita ng hospitability. Ano, hospitable. Ang gagaling naman ng mga anak kong ito. Meron pa ba? Meron pa tayong karagdagan. Ayan. Sa tingin ko, meron pa kailang iba, nawawala na ng signal. Okay, i-present na natin. Okay, eto, sa bandang ito, ipapaliwanag natin yung mga pinakitang aral. Yung pagiging magalang ni krisosto kahit na pinakitaan siya ng kagaspangan ng ugali ni Padre Damaso, na nang itanggin ito na kaibigan ng ama niya, si Padre Damaso, sa kabila ng kanyang pagkapahiya, ay nantili siyang kalmado at mapagpasensya isang kaugalian na dapat nating tularan. Katulad ngayon sa pag-aaral natin mga anak, dapat maging mapasensyoso tayo na tanggapin din natin yung katotohanan na kailangan nating mag-exert ng effort para matuto. Ganon din yun mga anak, no? maging mapagpasensya tayo. Yung susunod, ito, nakrinig ko kanina sa mga kasagutan. Ang kusang pagpapakilala sa sarili kung walang magpapakilalang panauhin kung saan nagpapakita ito ng paggalang at respeto sa, pang sa mga taong nandun. Ayan, at paggalang ng mataas sa mga kababaihan at kalalakihan ng siya, si ibara ay magpakilala. Ayan, ikatlo. Ito, ang hindi pagpapakita ng pagmamataas sa sarili, kahit na alam ng lahat na siya ay nag-aral sa Europa at marami ng kaalaman bukod pa roon, siya isang mayamang binata na mayroong kaibig-ibig na anyong panlabas na hinahangan ng marami. Pero kinakikitaan ito ng pagpapakumbaba. So, narinig natin kung paano nagpakilala si ibara Hindi natin naparinggan ng pagmamataas. Ito yung tinatawag nating pagpapakumbaba. Ayan, inaccept ko lang yung pumapaasok. Next, meron pa. Marami pa anak. Sa kokonting kabanatang yon may mga naaral pa. Ito, magmanatili pa rin ang respeto at galang sa mga nakatatanda kahit na ito hindi man kaaya-aya ang ugali. Ano pa? Hindi lahat ng tao na malapit sa buhay natin ay mapagkakatiwalaan. O, ito siguro habang bata pa kayo, matuto tayong makita kung sino yung dapat nating pagkatiwalaan. Lalo na sa panahon ngayon, maging mapanuri tayo. Huwag magmataas, magingat sa bawat salitang lalabas sa bibig, maaring ito ay makasakit ng damdamin ng iba. Ngayong bata pa lang din tayo, kayo mga anak, ay ugaliin din nating Pumili ng mga salitang bibig kasi natin. Lalo na sa mental health natin ngayon, lahat tayo dapat ay mapagmahal sa kapwa. Bigyan natin ng mga positibong pananaw. Ayan. Kasi lahat tayo, walang exempted, biktima ng uh, mental health problems. Mapaguro, mag-aaral, kahit sino paman apektado dyan. Ang malaga mga anak, ay positibo tayo kapag nakakausap, nakakausap natin ang kapwa natin. Okay ba yun, mga anak? Naunawaan natin yung mga aral mula sa Kabanata 2? Ma, opo, ma'am. Yeah. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Ayan. Ang, gagab ang gagaling. Positive talaga itong mga ito. Wag lang sa COVID, mga anak. Ayan. Hey. Next. <laughs> <Dikado> man, <laughs> man. Sa man. Maging healthy kayo. Ayan. Okay. Sa susunod, simbolismo. Nako, dibdiban na dibdiban. Alam nyo ba na ang nobela ni Dr. Serizal ay punong-puno ng simbolismo? Kabilang na dyan ang katau katauhan ni Don Crisostomo Ibarra. Nabanggit ko dati na lagi kong sinasabi na kung maaari, ihiwalay nyo ang buhay nyo, Serizal, sa kwentong No Limitangere. Ngunit, habang binabasa nyo, parang sabi nyo, ma'am, di namin maihiwalay. Dahil nga, yung sinulat ni Dr. Jose Rizal ay base sa totoong buhay nung mga panahon niya nung siya ay nabubuhay. Ngayon, simbolismo. Katauhan ni Don Crisostomo Ibarra, sino sa tingin ninyo ang simbolismo nito? Sino? Pakiulit? Dr. Serizal. Yes, John Lloyd Cabansi Napakadali ano, ang simbolismo ng katauhan ni Don Crisostom Ibarra kahit paghiwalayin natin ang buhay na yan. Ang dalawang kwentong yan, si Rizal at si Don Crisostom, dahil nga gumamit ng totoong pangyayari sa totoong buhay si Dr. Serizal, Rizal, makikita natin malinaw na simbolismo ng Don Crisostom Ibarra ng katauhan niya ay si Dr. Serizal at ang kabataang puno ng mga bagong kaisipan buhat sa ibang lupain. Ayan. Tulad din nyo, simbolismo kayo ni Don Crisostomo Ibarra o ang kanyang ama. Sapagkat, kayo ay makabataan sa modernong panahon. Ang inyong kaisipan naman, dito kasi ang kaisipan ni Don Crisostomo Ibarra dahil nag-aral siya sa Alemanya, ay yung kaisipan niya, buhat sa ibang lupain Kayo naman, buhat naman kayo sa modernong panahon Kung kaya't mas marami kayong impormasyon na maaring ituro sa nanay ninyo, sa tatay ninyo, sa kan nakatatanda sa inyo Hindi lang basta kabataan kayo May mga kaalaman kayong buhat sa modernong panahon Na maaring nyo ring i-share sa inyong pamilya o sa mga kaibigan ninyo Ayan So, simbolismo rin ba kayo ni Don Crisostomo? Or simbolo din ba kayo ni Don Crisostomo, mga anak? Minsan po, ma'am. <laughs> <laughs> minsan, minsan lang? Din. Bakit Napakaan. naman minsan <laughs> lang? <din>. Minsan lang, <laughs> eh, Minsan lang. eh lang. Minsan lang. Minsan Minsan nagiging basta sa kaminsan. Ayan, may umamin na. Ayan. Kahit, at least ngayon, ano, medyo hindi pa naman huli ang pag-ang... Uh, pagkakataon para sa iyo, anak, ang lahat. <laughs> <laughs> si si agad. Ang bata pa ninyo, alam niya na yung nasa uli ang pagsisisi, swerte niyo, alam niyo, mulat na kayo. Maging simbolismo tayo ni Don Crisostomo Ibarra. Nagamitin natin ang ating kaisipan sa moderno, yung ating social media bilang platform para i-share yung kaalaman sa positibo, ano? Sa maayos at sa mabuti. tulud tulad ni Gat Jose Sa kanila kasi ang social media nila noon ay ang aklat. Ayan ah uh, ano pa, sulat. Ayan. Ngayon, ano na ang platform nyo? Saan na ma-share sa book? Yes. Grabe, ang bilis, no? One minute lang, makapag-post na kayo sa so, Facebook. Pag galit kayo, alam na ng lahat ng tao. Twitter. Twitter. Instagram. Ayan. Pag galit kayo sa eskwelahan, ano ba naman yung ugad high school na yan? Na ipopost nyo na Ngayon, anak, gamitin nyo bilang positibo yung mga platforms nyo Para maging Dr. Rizal at Donny Crisostomo kayo Sa panahon ng pandemya Tama ba? Opo okay. Ngayon, opa, opa. ano sa tingin niyo mga anak? Ngayon, ano sa tingin ninyo Ang maari nyong gawin Na maihalin tulad kayong simbolo kayo Ni Dr. Serizal at Donny Crisostomo Gamit ang inyong social media Mag-isip nga kayo. Huwag kung ano-ano yung sinishare mo. <laughs> okay. I share Pwede shared. na lang mag-share ng mga information. Shared post kasi yun. O shared post kasi yun. <laughs> Ayan, naintindi ako oh, na unawahan oh, oh, oh. ko. Pero magsimula ngayon, think before you post. Post. Ayan. Think before you click para rhyming, think before you post. Ayan. Think naunawahan ba natin? You. Okay. Bilang panghuli, uh, tanungin ko nga kayo muli, ano ang pagkakaiba ng telenovela at nobela? Ma'am, yung telenovela po, ma'am, eh, napapanood po siya, ma'am, sa may television. And then, yung nobela po, ma'am, um, nababasa po siya, ma'am. Okay, very good. Ano ay, naman yung okay. pagkakatulad nila? Ma'am, um, nabibigay yes, ng, ng aral, ma'am. Okay. Ma okay. Tawagin ko na lang ulit, ha? Ayan, yung you know na. Ayan, si Jessa ay, muna. Ay. Magbigay ng isa kay Jessa. Ma'am, nagbibigay aliw, libang. Okay, very good. Yes, next? Um, Mam, ako, ma'am. Okay, Noy. Nagbibigay ng kung, ano. right. ma'am, aral mo. Aral, correct. Ano pa? Last one. Mam, ma ini-entertain ka niya, ma'am. Magpabatid. Magpabatid. Yes, Angel Vasquez. Magbigay ng informasyon. Napaktibo niyong lahat. Nantumang tuwa ako. Kaya bilang panghuli, hindi na ako magbibigay ng additional niyong gagawin. Kundi harapin niyo lang ang inyong module. Ayan. Ipapaliwanag lang natin yung mga ano niyo. Siguro ibigay ko na rin yung ibang bahagi. Sa gawain 3 lang ang iiwan ko sa module nyo. Ayan, para mabawasan. Total na discuss naman natin. Dito tayo sa gawain 1 mga anak. Ayan. Sino si Crisostomo mga Ibarra? Napakadali. Um, kan siya ma'am? Isa siyang... Isa siyang... Kwan ma'am? Um, marangal marangal na lipon ma'am. Oo. Magmula ko. sa Alemanya ma'am. Yes. Anak siya ni... Don Rafael. Oh, ayan, very good. Okay, tignan natin yung mga katangian niya. Ayan, isa siyang binatang anak ng pinakamayaman. Alam na natin. Okay, nasabi niyo na yan. Magbigay nga tayo ng katangian niya. Katangian, katangian. Ma'am, ma-respeto po siya, ma'am. Maginoo, ma'am. Okay. Nagkumbabato. Gwapo. Gwapo. Nabanggit na gwapo siya. Very good, mga anak. Tama lahat yan nabanggit nyo lahat. Matalino, Bang, magalang, marespeto, mapagmahal na hanak, lahat na. Diyos ko, perfect yata ito. Sana <laughs> perfect ako. Hindi yung time. Oh, yes, nak. Anak siya ng nanay niya, ma'am. Ay, nako, John, na <laughs> <laughs> hey, John Mark, correct ka, John. Napaka-positive mo talaga ng bata ka. Ipagpatuloy, John Mark, ga-food. Ayan, next. Makatwiran ba ang bagong paraan na pagpapakilala ni Ibarra sa sarili niya? Makatuwiran. Ang tanong, makatuwiran. Yes po, oh, ma'am. Ma Ayan, sinong unang okay. nag-yes? Si K. Sinong letter K sa atin? <laughs> K yung unang nag-blink. Kiana po. Oh, Kiana. Kiana, pakinggan kita. Makatuwiran ba yung pagpapakilala ni Ibarra? Tama ba yon? Yes po, ma'am. Bakit, anak? Kasi sa pagpapakilala ay nagpapakita ng paggalang sa ano, yun basta. <laughs> <laughs> paggalang, tama. Napakagaling. Tama ka na. And ito ko yung paggalang mom oh, Ayan, isang uri ng kaugalian na kinagisnan. Ngunit nararapat na bigyan ng kapantay na respeto. Ayan. Dahil nga anak uh, ang iba't ibang tao ay may pagkakaiba din. Katulad na sa kultura, kasuotan, kulay. Kung lahat yan ay may pagkakaiba. Dapat, isa ang dapat nating pagkakatulad ng lahat, yung bigyan ng pantay-pantay na respeto ang bawat kulturang meron tayo. Kaya makatwiran din yung kanyang ginawa. Okay, very good. Next, ano pa ba yung nasa module natin? Ito, gawain to, sagutan na rin natin to. Parang iwan ko na lang sa module nyo ay eh, yung gawain 3 para magaan kayo. Total, ang gagaling nyo Namang mag ngayon. Ayan, sa nabasa no ang Noli ni Tangere. Eh. Yes, wag nyo nang sagutan tong gawain 1 and 2. Diretso na kayo sa gawain 3. Kahit naririnig pa ng mga heads natin, bahala sila dyan. Basta gawain 3 e lang iwan ko sa inyo. Yeah. <laughs> yeah. Anak, may <anay> bibensya tayo. <laughs> oh, magpasalamat ka, anak. Gawain 3 na. Promise. Perfect nyo na 1 and 2. Di ba, ma'am, Lex? Awi. Oh. Pakinggan natin. Mamang Lets. Oh, mo okay siya palakpakan. Thank you. Yo, ito na lang natitira for ano milk for na no milk for. Ay uh, milk 2. Okay. Note niyo yan. Meron tayong video niyan. <laughs> Next, ang saya ko para sa inyo mga anak. Ayan. Sa nabasang kabanata ng Noli, ano-ano yung mga napansing mga kaugalian ng mga Pilipino noong panahon ng Kastila ayon sa pahiwatig ng may akda? Alam nyo, anong kaugalian no, ng mga Kastila ang napansin nyo doon? Isulat daw at sa dahon? Yes? Ngayon, may pagkakumpara tayo, tayo ngayon mula sa kaugalian ng Pilipino at Kastila. Linawin muna natin, kaugalian ng mga Kastila daw, doon sa napanood ninyong kabanata. Ma'am, uh, ano. medyo mataray sila, ma'am. <laughs> Mapagtanggi sa isang tao, Mapagtanggi? Ma ano pa? Yes, Jessa? Ah? <laughs> ma'am, nag-blink. Mami mo, ano, mga pagdiriwa na ng mga, mga pagdiriwa. Yes, ma'am. Mataas mga pagdiriwa na ng mga pag pag tutugis. Mga <laughs> tutugis. <laughs> ayan. Mga anak, ano, i-clear lang natin. Baka masyadong negative yung nakita natin dahil nga naging antagonist ang mga Kastila sa kwentong ito. Pero tama si Jessa, may positibo rin. Yung ating mga selebrasyon ng uh, pista, yes, ayan, nakuha natin. Yung ating pananampalataya sa Uh, relihiyon ng Katoliko ay nakuha rin natin sa Kastila. Pero dito malinaw nating nakita yung paghahanda sa piging at saka yung pag-iibita sa isang salo-salo na nadadala natin ngayon. Ayan. Next, dun naman sa ikalawa, sabi rito, mula sa iyong mga naitala, pumili naman ng kaugalian na sa tingin mo ay buhay pa rin ngayon. Ang uh, um, pagiging um, marespeto ko, pag ma'am. Um, piging. Okay. Tama. Yung paghahanda sa piging. Ayan. Yung pag-i-invite. Ayan. Pag-i-invita. Buhay pa rin yung mga yan. In I-invite Oo. Si nakikita MN. pa rin. <laughs> Uy. So, meron naman yun. Uy. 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 Okay. Next. mag Okay. Sige. Very good. So, solved na. Mag-i-invita mo lang. Mag-release naman pa sa pagkain. <laughs> Kiana? Opo nga. Okay. Sige. Okay na tayo. Dyan. Na Enjoy nyo na masyado yung pag-i-invita. So, yung gawain 1 tapos na natin. So, magiging taktang okay. na na lang. Ay, yung natitira. Man. Gawain. Three. Ayan. Ano po? na. <laughs> Ayan. So, maganda. O. Araw muli, grade 9. May mga katanungan pa ba tayo? Magbibigay ulit ako man, ng po, ano sa inyo, man. ha? Pagsusulit man, mula Melk 1 to Melk 4. Online siya. Tulad pa rin ng dati. Huwag kayong madalala. Ako, multiple choice naman siya. Konting click-click lang, yes, lang ninyo. Bukas, anak, ah, may ipopush siya sa Google Classroom ng mga 9 o'clock in the morning. Pero pwede nyo sagutan yan hanggang Upaya. Sunday, 5 o'clock PM. Naka-open lang ang link para sa inyo. So, meron kayong tatlong araw. Usually, 15 minutes lang naman ang quiz na yan. So, madaling madali lang kasi nakinig naman kayo ng maayos. Alam ko, maraming makakakuha. Tulad ng dati, makakakuha ng e-certificate ang lahat ng mga quiz takers. Yes, naman. Ayan. Awit. Awit. Awi. Right. Let's go. <laughs> Taray talaga. Uh Oo. -oh. Ay, sana all. Okay, sana all. Ang cute ni Ma'am doon, ah. Okay. okay Thank you very much. <laughs> Dahil konti lang na lang ang naiwan para sa inyong uh, module. Congratulations sa napakaaktibo ninyong pakikibahagi sa ating diskusyon. Magkita-kita muli tayo sa araw ng Martes, 10 o'clock. Nang ng umaga para sa ating online class and class monitoring. Dahil dyan, magandang araw muli, Niners, and see you next time. Bye-bye. Magandang araw, ma'am. mga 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 Hey Maya, out na. bye na po. Bye bye. Bye ma'am. Bye bye. Maya tara. Congrats lang. Maintain nating Ayan, konti na lang nang titira. Ayan. Thank you very much. Precious Mi Martinez, bye-bye. Magpag-uusapan lang kami mga anak. Thank you very much for listening. Yes, ma'am! Tapos na, wala na po sila. <laughs> I Stop Ganito. sharing ko na. Yes, ma'am. Kami na, ma'am Ah, sige po, ma'am. Dahil may ginagawa pa siya. Ah, sige lang, ma'am. Sige lang, ma'am. Pero so nice. Thank you, ma'am. Super perfect. Yes. <laughs> Thank you po. Bye. Sige. bye. Papasok po ako mamaya. bye. Bye. bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye. Nah, okay Bye. bye, -bye.